So, maipagkat manapon. Yung tutorial natin ngayon is sa revival song ng bandang Ben and Ben, Make It With You. Gagamitin natin chords C major 7 and then D minor 7. Sa D minor 7, i-simplify natin siya. Gagamitin lang natin is isang string ng C string 2nd fret. Yan lang. Bali magiging broken chord siya nun. Okay, simulan na natin. Okay, bali umpisahan natin siya. Yan. Isang bagsak na strum. Yung 3 string lang sa taas. And then, kasunod nun is 2nd and 3rd. Balikan lang. Magmumukha siya 5 beses. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ipa-pluck lang siya. Yung 1st and 5th. Nabalik niya. Balik ganito. Yan. Then next. Yan. 3rd fret ng E string. Open. Then next, 2nd fret, C string. Isa. Dalawang open string ng E. Ulitin ko lang. Yan, ulitin ko lang. Tapos ulitin lang siya. Yung next step is ulitin lang. Kaya lang, pagdating natin doon, dadagdag lang natin itong yan. C string, 2nd fret, isang pluck, tapos open. Okay, bali yung chord, yung pattern sa F major 7 is sisimplify ko muna. Ayan. So, dalawang pluck sa 3rd fret ng GC. A string, dalawa sa 3rd fret. And then, isa sa 2nd fret. Open. Bali ganito siya. And then, next nun is 2nd going 3rd. I-glide natin siya. Slide. And then, 3rd fret ng E string. Isa. So, pagsasamahin ko lang. Yan. So, kung lalagyan natin siya ng chord, F. Pagdating dun sa 3rd fret ng GC, E string is E. Lalagay natin yung E minor na chord. Ulitin ko lang sa umpisa, hanggang doon sa E minor. Ayan. And then, so pagdating sa E minor is isang pluck ng E string 3rd fret, and then dito sa C string 2nd fret 3 pluck.
Bali, dito na siya. Yan. Ulitin ko lang. Yan. And then, next is A string ng 5th fret. I-slide natin going sa 7th. Yan, ganun yung gagawin natin. 5th fret going 7th. Then next is 10th. Balik sa 7. 8th fret ng E string.